Ayan, hello crafters! So, welcome back. So, ayan, nakita nyo na-unbox na natin yung Silhouette Portrait 4 machine. Yung bagong Portrait 4 machine from Silhouette Philippines. So, ayan, nagpa-konting ASMR tayo for the unboxing. So, ito na yung bagong Silhouette Portrait 3. So, what's inside the box? Inside the box yung plug, yung EU and UK plug yata ang tawag sa ganito. Kasi ano ito yung EU or UK or something basta. Tapos ito yung para dito sa atin. And then, auto blade. At itong isang adapter. This is adapter para sa mga power tools. Add-on power tools para sa Portrait 4. And then ito yung pang-open ng blade. Para malinis natin yung loob. And yung power cord. So, remember, lahat ng mga bagong machines ni Silhouette ngayon, wala na silang kasamang USB cord. Kasi, pinopromote na nila ngayon yung Bluetooth, yung mga wireless connection. Ganun. And then, yung bago din, mat, cutting mat. So, ito na yung bagong cutting mat. Alam ko, mas pinanipis siya ng konti compared dun sa older na cutting mat. So, ayan. Ito na siya, di ba? Very, very sleek na yung kanyang design. Ito siya sa likod. Hindi ko pa ito napapower on. So, pag open natin, so, makikita nyo sa background yung aking Portrait 3. So, mamaya ko compare natin siya. So, ito na yung isa sa mga pinakabagong design sa lahat ng Silhouette machine sa lumabas ngayon. Specifically, Portrait 4 and Cameo 5. So, ito yung nabago. Unang-una, yung roller. Ayan. And then, yung blade holder.
meron silang dinagdag dito na function para dito sa power tools. So, mamaya sasabihin ko sa inyo para saan yung power tools. So, dito sa icon, almost the same lang naman din yung mga pindutan dito. Yung unload, loading, yung pause, uh, yung pag-adjust ng blade housing, blade carriage, Bluetooth, and then of course, I believe first time to sa portrait machine na nilagyan nila ng repeat job. So, remember, ang meron ng repeat job sa lahat ng silhouette machine before is yung Cameo 3. Hindi ako nagka-Cameo 2 eh. Hindi ko alam kung Cameo 2 merong repeat job eh. Pero Cameo 1 kasi wala eh. So, Cameo 3 ang merong repeat job. At ngayon, nilagay na nila sa portrait machine. So, eto siya. So, yung mga madalas gumamit ng sticker sheets na pare-pares yung design na ikakat, this is the best. The best, the best. Promise. Hindi na kailangan pumunta sa software para i-open siya. I-send pala yung job nyo. So, ito na bago na din yung ating roller. Ang tawag nila dito is pinch roller. So, remember dun sa older machines, ang maximum size, ay, ang minimum size na pwede natin i-cut, matless. Without mat, ha? Matless is 8.2. Kasi sa A4. A4 size kasi yung adjust ng blade. So, ngayon, mas pinaliit na because of the pinch roller. So, pag i-open siya, dahan-dahan lang. Aangat niyo lang to. And then, slowly lang. So, maisasagad nyo na siya. Unlike before, dalawang spaces lang. As long as pasok siya dito sa, kita nyo to parang white rubber na to sa loob. As long as pasok siya dyan, pasok sa roller yung material nyo. Ito yung pinaka-roller. So, ito na ang smallest natin na maipapasok dito, matless. Ang nakalagay dito is 4.2 sa silhouette portrait machine. Pinaka-safest natin is 5. So, para pasok na pasok siya dun sa roller. Dahan-dahan. Ang tawag nila dito is pinch roller. So, may mga arrows naman dito kung saan siya pwede itapat. Ayan. There. 4 to. Ayan. So, now, i-compare natin yung silhouette portrait 3 to silhouette portrait 4 appearance muna. So, pag in-open natin yan, makita nyo pala sa labas, ito medyo rounded. Yung portrait 3, ito flat na yung ibabaw. Although, ngayong nakita ko, mas wider si silhouette portrait 4. Lalo dito sa sides niya, mas wider siya kesa sa portrait 3. So, pag in-open natin, so portrait 3, portrait 4. Unang-unang nagbago, physical appearance, are the rollers. So, makikita nyo naman ang rollers ni portrait 4 is yung pinch roller na nabago sa lahat ng machines ngayon. While si portrait 3, yung dati pa rin, from portrait 1, ganito pa rin yung itsura niya. Actually, halos hindi pala siya na-adjust. So, smallest na dito is 8.2. Kasi A4. Sa 8.5 kasi lalagpas dito. So, hindi na-adjust yung roller niya sa portrait 3. And then, dito sa buttons, makikita nyo, meron na tayong up and down, tsaka left and right sa portrait. Kita nyo ba? Ayan. So, merong up and down at saka left and right sa portrait 4. Sa portrait 3, up and down lang. At ito din yung nagsiserve as unload and loading ng mat. So, dito hiwalay na yung pang-unload and loading ng mat sa portrait 4. So, kaya mas medyo wider na yung sides niya compared dito sa portrait 3. Andun pa rin yung Bluetooth. Andun pa rin yung pause. Iba lang yung placement. Yung power button sa portrait 3 nandito. Sa portrait 4 nandito sa sides. Dito na siya. And, nadagdag yung repeat job. Si portrait 4 may repeat job. Portrait 3 walang repeat job.
So, sa appearance pa lang, ang dami-dami ng pinagbago as well as yung blade carriage. So, tignan niyo yung blade carriage ni 433. Wala siya nung bagong attachment kasi meron nilagay si Silhouette dito na attachment para sa power tools. So, yung power tools na po pwede sa portrait is yung heat pen. So, yun yung magagamit natin. Dito sa portrait 4, ayan, yung blade carriage niya. Kasi hindi ko pa siya na-open. Sa kaliwa pa siya. So, ito na, oh. May attachment siya dito. Yung kaninang maliit na attachment, ilalagay, imamagnet yun sa ibabaw. Para magamit natin yung heat pen. Yung heat pen is ginagamit for foiling. Sa mga hindi nakakaalam, pwede na po tayong mag-foiling. May sarili ng power tool sa Silhouette machine na magagamit natin para sa mga portrait 4, cameo 5, and Curio 2. So, may sarili na siyang heat pen for foiling. Hindi na natin kailangan ng third party na tool para makapag-foil sa mga Silhouette machines. So, meron na siyang attachment dito. Ito yun. Open natin. So, lahat ng blade nyo na ginagamit sa Portrait 3, Portrait 2, and 1, as long as may adapter from Portrait 2, pwede pa rin dito. So, ito yung attachment. Wala pa kasi tayong heat pen eh. Parating pa lang yung heat pen dito sa Philippines. So, dito mo ilalagay yan. Make sure lang, huwag nyo iwawala. Kasi I don't know if makakabili ng hiwalay nito. Pero I'm sure makakabili naman in case mawala nyo. So, until dito, yung attachment for heat pen. So, ang heat pen, hindi po pwede sa older machines. Para lang siya sa Portrait 4, Cameo 5, and Curio 2. So, ayan. So, ang sabi ni Silhouette, mas tahimik na si Portrait 4 compared kay Portrait 3. So, matetest natin yan sa next video kasi medyo mahaba. So, for now, physical appearance tayo. And then, sa next video, magte-test cut tayo ng Portrait 4 and compare tayo ng sound kung talagang totoo nga na tahimik na si Portrait 4 compared kay 3. So, ayan. Tingnan nyo na lang ulit. Sobrang sleek ng design ni Portrait 4. Nakakatuwa. Although, hindi ko pa rin kasi sobrang compact ng Portrait. As in, ito mabigat. Actually, mas mabigat ng konti si 4. Sa likod pala, ayan. Tingnan natin yung likod. Ayan. So, ayan. Ayan. So, mas higher talaga ng konti si Portrait 4 and wider. Pero parehas pa rin silang compact. Yung haba ng mga cut natin is as long as 60 inches, matless. So, pag may mat tayo, syempre, dun lang sa mat natin. Yung kasing laki lang ng mat natin, which is 11 inches and 11.2. So, ayan. Kasing laki lang ng mat. So, yung Matte Portrait 3, pwede pa rin kay Portrait 4. Auto Blade, pwede pa rin kay Portrait 4. Yung mga ratchet blade, pwede pa rin. As long as meron tayo ng adapter for, portrait. Yung Portrait 3 naman, pag binili nyo, may kasama siyang adapter, di ba yung 4 na kulay? Yung pang sketch pen na blue. Yung gray kasi usually special tools yun pang Cameo 4. Pwede nyo rin gamitin sa Cameo 5 yun. And then yung white and black, para yun sa ratchet blade at saka sa premium blade. So, ayan. So, that's what's inside the box. So, thank you for watching my unboxing ng Portrait 4. Sunod natin yung mga sample cuts ng Portrait 4 and then yung sound test. Kung talagang mas medyo tahimik na siya. Pero I believe mas tahimik si Cameo 5. Or, hindi ko lang masyado sure. Kasi wala pa yung Cameo 5. Thank you so much for watching. Hope you enjoyed the vlog, the video, the unboxing.
part 2 na lang natin yung comparison ng cutting nila and sound. So, thank you so much. Ayan, sorry, by the way, yun palang Silhouette Studio. Kailangan nyo i-download yung newer version ng Silhouette Studio, which is 4.5 point, wait, check natin. 4.5.7. Kailangan nyo siyang i-download, i-update yung Silhouette Studio nyo para magamit yung Portrait 4. Pwede nyo din naman magamit yung mga older machines dun sa newer version. Kaso kasi yung bagong version ng ng Silhouette Studio will work sa mga bagong machines, which is Portrait 4, Cameo 5, and Curio 2. So, yung mga bagong features na andun sa latest na version. So, you have to download it. And yun na. So, hinabol ko lang. Thank you!